Welcome po sa channel namin ni Mama. Papakita ko po sa yung mga alaga kong ibon. Saka yung bago namin biniling ibon. Pangalan Zoe. Tara, tignan nga natin. Ang dalawang sisi nasa gilid sila po. Si Ice, yung yellow naman, si Yellow. As in, yellow. O, tignan natin si Zoe. Madilim. Hindi natin siya makikita. Kailangan ng flash. Ano nga gagawin natin? Pause na natin. Ay, yan. Ayan na po siya. Yung si Zoe. Konting yellow sa harap. Tsaka konting yellow sa pakpak. Marami naman ng blue tsaka white na. Kaganda niya, oh. Kaganda, diba? Comment ka, babae ba sa lalaki? Syempre, babae, diba? See you later, mamaya sa school. Bye-bye! Should go back to my mom over. Other bad, good bad, like a bad skateboard trick or a bad new pair of fresh kicks or a bad Gas? No, that'll be after that. But you meant I gave you good advice, right? Very good. Yes. I knew it! That's never a good sign. Into that theory I am bound. Your minds are there to be inspired. To open your eyes to the world. Can't listen to chaos, your voice call. The longest journey starts with just one simple step. And each mile the book quicker as you walk in prepared. Take my advice and you'll be glad that you do. Your mind is like a parachute. Once the doors are open, so don't push yourself off to the world. Sorry, dear, I am here. It's not an order. You're all going to the hospital now. I'll call the ambulance. Good morning! And now for my last piece of advice for today, children. As you grow older, Matulog! some will be good, Tulog ka naman. some will open your mind and spirit, while some make you feel inadequate or worse, So children, the most important thing Morning guys! May never take short program po mamaya si JB sa school. Career day po nila. Tapos yung po niya, yung damit po niya, yung suot po niya is Engineer! engineer, my future engineer, Benedict Caballero. Tingnan ko nga. Oh, look at yourself. Nasa akin nandito. Tayo. Matayo pa yung buhok ko.
Nahanap mo. Okay na rin naman na yan. Yan po nga. Yan po. Sa malayo. Suot mo nga. Oh. Wow. Oh, yung ano mo pa. Oh. Sa harap ko na talikod ka. Okay. Wala pa naman yung service mo eh. O, sa'yo na. Guys, punta nga tayo mama ngayon sa school ni na JB. Saka ni Sander. Sander, hi ka. Ah, ano ka ngayon? Ano gusto mo ngayon? Doktor? Guys, lapit na tayo sa school na JB. Si Dr. Sander. Ang gwapo ni Sander, oh. May girlfriend ka na? Doktor, kapwa. Ay, sabihin nyo ang pinili. Ito na tayo sa school na JB at Sander. Guys, tingnan natin mamaya kung pwede tayo mag-video doon. Aga! Unang-una si Sander, ah. Pulis. Guys, dito na tayo ngayon. Oh, may pulis. Cute na costume nila. Dito na lang ako maghihintay, be. School na baby. Maaga kami masyado. Hi, Manong. Good morning. Ang ganda na pala, no? May ano na. Ha? Paikot? Ang ganda na. Wow! Tingin ka naman. Naiya si Mark mahiyain eh. Ayun, tingnan mo oh. May pulis taka sundalo oh. Picture nga kayo dalawa. Smile! Puntahan po natin si JB sa room nila. Smile! Dito na. Dito. 1, 2, 3, smile. Okay na. Chloe, si mama mo, hindi sa mama. Hindi siya pupunta? Okay. Good morning po, teacher. Wow, ang daming mga ano. School nila. Kaya tingnan kaya natin kung yan, mga ano
Pool. Dami. Oh, smile! 1, 2, 3, smile! Bawal na po yung parents dito sa loob. Kasi minsan talaga magulo naman talaga yung parents eh. Mas magulo pa sa mga estudyante.